Mark, close mo naman. May turnover. Joel, pass si Joel. Okay. Si Mark ano? Okay. Si Carl pa rin dito, si Angelo, saka si Noga, si Joel dito sa ilalim. Okay? Si Pons dito sa gitna. 1-3-1 tayo. Okay? Ha? Kita dito ha. Usap kayo, communicate. Saka lang yung gabas clubs na ribbon marks. Oo, sa mo yung digdi. Patdawa mag-load yung digdiyo, sa mo yan. Okay, lalo pag may tao nag-load digdi, may tao digdi, tapos nag-load dyan, luluwason mo yan, drop down kita digdiyo. 1-2-2 ang ginara yan. Okay? Now, ito sinasabi ko kay Noga sa bago sa kay Mark. Si Noga kaya din nag-commit. Nakuha na ni Mark si Bantay. Yung digdiyo si Bantay. Si Noga nag-loose digdiyo. Dapat, ano ta na to, digdipos na digdiyo. Ngayon siya makapasa. Ikaw ang opportunity makapasa eh. Dapat na ito nakapasa. Dawa si Cutter. Dahil na ito makapasa duman. Okay? Pressure na lang natin. Kada ako kitang pangsabol. Asel kita. Asel. Defense. 1, 2, 3. That's hashtag Bukal Season 2. Katawan to, di ba? Now, down screen tayo rito. Abenya, Malyapre. Okay, down screen. Pop out na tayo kung sino yung bigs natin. Atom.
Extend tayo ha, para hindi tayo magawan dito. Then, after natin mag-down screen, go corner. Asan ba si Bichara? Hanapin natin ha. Kung ano si Bichara, doon natin ilagay sa side. Bawa na dito si Bichara. Da-down ka. Okay. Ayan, so kung sino to? Da-down, din lalabas si yung big man natin. Then go corner. Pag-swing natin, mapipilitan si Bichara ang lumabas. Now, weak side bigs. Pwede tayong kumat. Pag hindi siya lumabas, pukulan. Pag lumabas, dribble drive tayo. Okay? Tandaan nyo, may tao tayo rito sa corner. Pag drive niya, pag walang pasa sa gitna, pag may ipit, meron. Then itong dalawa, safety. Go.
Foul ball for 2 points. Una, ikaw punta ka doon, spacing tayo. Diba? Ang problema, ito kanina, hindi bumababa itong dalawa, plus nandito, siksikan naman tayo, mas madali yung depensa nila. Ibababa yung isa. Ibaba natin yung isa. Tatlo lang dito, di may papasahan tayo. Di naman kasing tight ng pressure nila eh. Diba? Ibigay sa point guard. Ibigay sa point guard, paglabas ng bola. Bakit ka na magluwas? Ay, ano? Point guard na magluwas doon. Point guard na Aguilera now with the ball. And the middle of the zone. Foul number 15.
Number 7. Hogan. Third round. Face Rebound by number 17. The number 0.
Number 34, first personal foul, first team. So, excuse one. Rebounded by number 20. Running forward, 29-17. In favor of San Antonio and this game is brought to you by People's General Celebration, Rotary Club of Naga, and Provincial Government of Alba, and by Governor Ana Constitution. Okay. Wrong decisions lang tayo pag kukuha ng bola dito sa magdadala. Sige, Bruce, ikaw magdadala. Ikaw maglalabas, Bruce. Kasi tendency, pagkuha ni Fonz dito, binabalik lang dito kasi tight na yung mga depensahan natin dito. But, Okay? Dora ba na lang coach ni? Yes. Yan ang sinasabi kong open up. Open up para may space. Okay, it's either you, or may, even yung Jello, pag lalabas dito mamaya. Pagbigay kasi, may umaantay na dito. Ito na lang yung okay, so pagbigay kay Fonz, survey kung nasaan yung papasahan, pero normally dito papasa, open up na tayo, baba na. Pagbaba, palaroin si Fonz sa push-up. Okay, go! Defense! 1, 2, 3! Defense! We're now back to the moving for the remaining 15 seconds of the second quarter of the match. Paging. Satu lagi, stop. 10 seconds. 5 seconds. 4
it's me, Kaylee Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive.
Griffin. Second personnel foul for Mountain View, first supervisor. He makes the first. Number 7, John. Number 6. He makes the first. Number 0, third personal foul. Number 23, first personal foul.
Next game, the Reggae Defenders versus UNC Greyhounds. Second personal foul for team foul. They're good.
No good for the first one. Our thing, the number 2 ball. Ibig sabihin, pag naagaw natin, pwede tayo makashoot. Double fist tayo ha. Ang dami yung guard. 4 kayong guard yan, isa lang si Pulse ng Big Man. Okay? Double fist tayo, ganito yung forma natin. Si Pulse dito. Okay? Dito, double. Ito, automatic na kagad tayo. Okay lang, maswing back nila dito. Balik tayong ganito. Okay? Pag drumable yan dito, saka natin matitira. Si Pulse dito. Okay, 4 kayong guard dyan. Trap tayo. Oh, let's try. Let's try habang madami pang oras. Kasi naman na-try natin kung talo na. Di ba? Okay, no. Ikaw to. Carl, si Bruce. Sign bounder na yung Oo, sa inyo. Si ano, tapos si... Dito si ano, si Nichols, tapos si Alphonse dito sa baba. Let's go, come on, come on. Baba niyo 10, baba niyo 10. Konti lang. Defense, 1, 2, 3. Defense! And we're down to the 3 minutes and 34 seconds. We're on 32. Number 7. Number 24. 10 seconds to shoot. Baseline drive, turn around. Number 15, Summer Light Club.
A first personal foul penalty for number 3.
Noel, dawa, nakuha to duman. Dahil yan matitira, ta mga unano ka mo. Pag-isip ka nga. Sabi ko sa imo, be patient, kaya nga ipinapaluwas ko digdiyo kasi nakulang ang hawak mo na ikang masking digdiki post. Ano man mga? Itaw mo yan dyan? Sa practice, iyo. Kamay spacing kita, uy, si Dua digdiyo, digdingan, ika mo. Na lang nangyayari, si Bantay Nindo, pag yaong ka mo digdiyo, pag kuha ni post, sa agawan si post, digdi ka mo. Oh, rotro na kita, ring anyang buhay na eh. Oh, katduman, hanggang digdi, basa digdi kay post, hanggang digdi lang sa free throw. Tapos range, atake. Pagan! Ulit na! Come on! Defense! 1, 2, 3! Okay. Ikaw mag-inbo na. Hindi, Ariante, ikaw na. Coach! Okay. Now. Nagar, dito ka. Tingnan natin kung nasaan si Bichara, ha. Kung nandito si Bichara, gusto ko bigs ito. Okay, Kalampong. Dito ka sa kabila. Ito, dito ka, Borbe, ha. Now, kung nandito si Bichara, pop. Tingnan natin to. Pag lumabas, bounce pass tayo, okay? Now. Manyap pre, nandito ka lang. Okay? Kunwari, screen ka lang. Pupunta ka rito sa baba. Then Manyap, show ka rito sa taas. Para pag naipit sila, meron tayong safety pass dito. First option. First option. Number 15. Second personal foul. Third team foul. Third personal foul. Third team foul. Number 7. Intercepted.
Kalampong. Hindi, Kalampong, Borbe. Okay? Lagar. Now, set script. Kalabs, tingnan mo to Tingnan natin to. Ngayon, Kalabs, pag wala, palit kayo, Kalampong, Borbe. Okay? Go hard ka pag wala Kalampong, dikdik mo lang yung tao mo, tapos show ka rito. Huwag papasok papasok ka ng konti Bounce. Pwede mo na i-stretch yung tingnan mo And we're going back to the ball game. Number 13. 2-1. Intercepted once again by Santo Domingo. Releases. It's the rate of Nakabasa. Number 20. Shoots. And foul score. No good for the first one. And he makes
Here is the first one. Number 25. Second and 10, and we get it. Let's go to the first one. Number 17.